So hello guys, for today's video, I'm going somewhere down the road. അവിടെ പോയിട്ട് നീங்க നിൽക്കുന്ന അവിടെ അവിടെ തോളത്ര അവിടെ പോയിട്ട് Ate. நீங்க ready ಕೊಡು நீங்க ಬೋರು അവിടെ തോಳತ್ರ So guys, we're here in Dubai. Super lamig dito, grabe. Uwi na kami. Ay, video ini. Ano yun? Tayo siya kaya. Naulan dito sa Saudi Arabia right now. Grabe ang lamig sa labas. Sobra. Pwede yung labas ng bahay. Malapit din na. Hello guys, for today's Hi video. guys, I'm going somewhere Down the road. We're having an activity right now. അവിടെ പോയിട്ട് നീங்க നിൽക്കുന്ന അവിടെ അവിടെ തോളത്ര അവിടെ പോയിട്ട് ഹലോ അവിടെ പോയിട്ട് തോളത്ര നീங்க ಅವನು ಸಾಧ್ಯಪಟ್ಟು ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ ನೀವು ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಕೇಕರು ಓಕೆ Rain here and go away. It's raining, guys. Yan, kanina nga tarahit ila na tatlo eh. Kanina tarahit ila. Sa ano? So guys, we're here in Dubai. We're riding on ATV right Habibi, now. come to Dubai. Dubai. Yeah. Carefully, yes. So the people also. Yes, sir. Okay. Yes, sir. It's noted. So, ito yung nakaganda sa employer namin ngayon is wala, okay lang sa kanila na lalabas kami. Tapos hinahatid pa kami. Hinatid pa kami. Hindi yung isa doon na letter A. Naku. Ay. Alipot. Uy, na-mention. Okay, sir. So, we're here. Oh my! It's so very cold! So, we're here in Dubai. Dubai. Here. Come! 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 Come, Nus! Daliti. Ah! Dalatin meron. From the bottom. Talata. Oh. Come! Nus! Dalatin. Okay. Oy, mura lang siya kasi 30. 30. Ha? Cash? Ay, cash. May cash kayo? Meron. Picha ba ka? I-transfer ko na lang. Ay, i-transfer ko na lang mamaya. Talata. Talatin. Talatin da giga. Ay, شوية. Wait. 40. Hindi mo mura yun. Natatagpray mo. Shreya! Magkuhan ko, magsulot ko. Ito, kaupay kay may dakuan, may da. 1, 2, 3. 1, 2, 3. May da aso, kaupay. 1, 2, 3.
Nara! Ba't matigas? Nara! Ambut! Nara, te! Kani? Anay. Dili ka bukay para maungay. تعال كده تعال كده May nababayi, Bi! May nababayi! Sige ha! YouTube, ayo. Say hi. Hello guys, we're done! Pak, sino ka dyan? Nakabutas yan, ma'am. So, uwi na kami. Pero nagamit sa kabutang. Super lamig dito, grabe. Uwi na kami. Ang sagilan ako nga. Gala pa tayo, guys. Pero wala na si Sir. Dito kita ni pahawas. Okay. Ato yung kunin natin mga tiil. Sir, thank you so much. The kids are enjoying. Sir? Sir?
Sorry, sir. You don't like? Sir, sorry because your car is dirty now. Thank you, sir. Thank you so much, sir. May tissue ka, ba? Ay, oo, may... Yan nala, niyan In nala. Korea, the red sand is very good for Yeah. bungee riding. Red sand. So, uwi na kami. It's raining. Prefer kami yung makahilansan. Siba ko pa. Nagkalo bitaw ko. So, nandito na kami sa back. Tingnan niyo. Tingnan niyo yung jacket. Ang dumi. Grabe. Tsaka kakain kami ngayon na. Nagugutom kasi kami. Oh my! Bilis lang ng ano namin. Gala namin kasi nga umuulan. Sorry sa messy background kay naglaba ako eh. Ay, tingnan mo. Tingnan niyo yung likod ko. Grabe ang lamig sa labas. Sobra. Yung jacket ko. Buti na lang palagi nag-black up. Tama yung decision ko na mag-black. Grabe. At tamad din yung decision ko na nagbukas. Kasi, umuulan nga dito sa Saudi. Isa naman kakain na to yung boots ko. Hindi dahil sa mga mga bata ko. So, umulan dito sa Saudi. Ay, hindi naman siya ulan na ulan. Umaambon lang. So, ito yung labas ng bahay namin. Malapit kami sa mall. Nakaranito ako sa bintana.